Hey guys, what's up? It's me again, Sandrex, so welcome back to my YouTube channel. If you haven't watched my previous video, click the I button here. Yeah, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng free movies sa laptop. Okay, simple lang naman. Sana makinig kayo ng mabuti at panoorin nyo ang aking video. Kapag nagustuhan nyo, ay mag-comment kayo sa baba at i-hit nyo rin ang subscription button para maging part na kayo ng Sandstorms. Okay guys, so sana wag kayong magalit kasi nag-download ako ng mga free movies dito sa laptop o kaya sa online. So mas maganda pa rin guys na manood kayo sa sinihan at magbayad kayo sa mga iTunes o sa Netflix o kaya sa iba. Sinishare ko lang to kasi alam ko karamihan sa inyo ay gustong manood ng mga movies na hindi pa nila napanood o gusto nilang panoorin. Kaya sana guys, sana wag may mag-bash dyan or kahit ano. Maging ano lang tayo, maging supportive lang tayo sa ating kapwa YouTuber at yon. So, wag na tayo magtutpik-tumpik pa. Let's go to the video. Okay, so pumunta ka muna sa web at pinutin mo i-type mo ang fmovies.io. Okay, so i-loading na natin. Pinutin natin ang enter. At hintayin lang natin siya mag-loading. Okay. So, wag niyong pansinin niya na Movavi Screen Recorder Studio kasi free trial lang yan. Para lang, nag-download lang ako para dito. Okay. So, ayan. Ito yung mga movies. Merong The Prodigy, The Hustle, yan, The Little, at marami pang iba. Okay, so ibababa natin. Meron pang after. Okay, so ibababa natin para makita natin ang iba pang movies. Okay. So, merong latest movies, yung mga bagong movies, o kaya hindi pa na-download ng site na to yung mga movies. Okay, so ibababa natin. Merong latest TV series, meron dyang Riverdale, marami pang iba, yung End of the Fucking World, at yun. So, okay, so ngayon pipili tayo ng movies na ating i-download. Okay, so ano kaya dito? Sige, itong Shockingly Evil and Vile or Vil. Okay, so, ayan, nag-loading na siya. Okay, ang bida dyan ay si Zac Efron, tsaka yung sa Me Before You ata yung babae, hindi ko sure. Okay, so ngayon, pumunta tayo dito sa, Okay, pinutin natin ang download in HD. Mag-download na tayo, guys. At tsaka, i-extend muna natin to. Download in HD. Okay, hintayin lang natin. Nag-loading pa siya. Yun. Kapag nakikita nyo na to, na nagsimula na, okay, so pipili kayo dito. Sa mirror link, pipili kayo dito kung, yan, ito ba? Ito. At marami pa dyang iba. So, dito naman sa link download, meron kang download. Pipilian mo lang kung saan ka mag-download. Ito, pipili natin muna ang open load. Titingnan natin yung kanyang MB. Okay. Titingnan natin kung malaki yung MB niya kasi kung malaki hindi natin i-download, doon tayo sa maliit para ma-save yung gig ng ating laptop. Okay, so meron siyang 1.03 gigabytes. Okay, ito yung mga videos niya, yung laman ng movies. Okay, so ngayon pipili tayo ng mas mababang MB. Okay, ito yung rapid video. Ginamit ko na to sa K-drama kung paano mag-download. Okay, ginamit natin yung rapid video doon kasi mababa nga yung MB. Okay, titingnan natin dito kung mababa ba siya. Okay, ang tagal mag-loading. Tayin lang natin. Okay. Okay. So, meron tayong 360p, 480p, 720p, at saka download original. Yung download original, ito yung magbabayad ka. Okay, so, pipili tayo. Okay, so pipiliin ko ang 360p. Kasi mababa lang siya. Tingnan natin kung malinaw ba yung movie na to. Okay, hintayin lang natin. Mag-load. Ay, okay, yan na. Nag-loading na siya, downloading na siya sa baba. Ito. Okay, i-X na natin lahat. Ay, hindi naman lahat. Okay, tingnan natin sa download. Yan, nag-download na siya.
Okay, i-exit natin yung rapid video. Tsaka itong movie, yan. So, meron ka ng movies. Movie pala. Kasi isa lang ang download natin. Okay, thank you sa rapid video. Okay, pinutin ulit natin ang download. Okay. So, meron na siyang 27 minutes. Hantayin na lang natin siya para matapos mag-download. Okay, yan. Tapos na mag-download. Ang bilis naman. Okay. So, pipinutin natin to. Titingnan natin kung malinaw ba yung movie. Okay, so pinutin ulit natin. Okay, yan na. At saka i-minimize natin para lumaki yung movie. Okay. So, eto na yung movie. Okay, naglo-loading pa siya. Hintayin lang natin. Okay, ang tagal naman. Okay, eto na. On natin yung ano. Okay, so eto na yung mga movies. Yes. Meron ka ng movies. Okay, so pinutin natin dito. Ay ba yan? Okay, yan. I-skip natin. Yan. Zac Efron tsaka yung babae sa Me Before You ata. Hindi ko sure. Okay. Yung team, ay yung movie parang 70s. Tama ba? Okay yan. Tapos na. Okay. So,